May gabi yung tanan, mga isong yan ni Cristo. Na palihog dito, yung sila sa pag-ako ng Islam. Sa mga samahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, ang pamamahan, dalang salamat din dahil ngayon, di nalatikong sa bumi ang pagtuon sa iyong ako. Dahil ko mayaw na Ginoo sa iyong kahalanglo, pinugdan sa pinapuli, pinugdan sa pinangaan ng ikaw. Kasamang magtulong sa iyong ako, ang mga naging katunan, ang puyan sa aming pinapuli. Wala ko sila makapangit ng gustuhan. Wala kami hindi mo Ginoo, kung wala yung obrasyon po sa kabami, na sila kami na rin na makalukay sa pag-alagad kanino. Diyan sa mong sigara, ang hurma, ang pwede pagpapos. Kini ang mong ihalagang mamahan at pasalamatan sa alam sa mga kukunan ng mga sa Kristo, na buhi o naghahain ng kanino sa Espiritu Santo o sa Diyos. Sa manabang, sa mahalian, sa mamahalan ng Kanyang Maria, o sa pinamahang ng Santo sa atin. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Hinsuon, magandang sa mga wiki na gusali din sa social hall sa Nuestra Señora de Carmen La Repia. Salamat ka sa tuwang parish press na nakakalang ngayon na makakamot lang ni social hall. Reverendo Padre Lionel Bortos, Basayahang Arterial Fiber, Reverend Father Cirilo Andan. Salamat ka sa mga kaisulan dahil na nasa kasalagsan na kamalay. Dahil na view, natatawa na ito ang live Bible study sa mga viewers, followers, mga Catholic faithful na sa nagaynaing dapit sa Pilipinas, buong Luzon, buong Visayas, na buong Mindanao. Good evening. O sa libog, kalibutan, ay mabot na po ang live streaming. Bible study sa CB Cebu. Na ikalimot, like and share. Kaya mga ison, salamat sa mga sa akwang isunan na narinig na sa akwang video para sa edad Vicente Imperio Junior sa Pacific Gutiérrez. O ni Brad Bello and Vera na nakapag-announce salamat na niya sa mga veterano na safety, Brad Bello, Brad Danilo Casiliano, Brad Jose Salvador, Kobe Brad Chapet Bangkaw, kasi anak na Sir Nicole Bangkaw, Philip Nicole. Kung sabi Brad Nisito Efarite, na tubod as Kurinas. Sa tuwang bisita, mayakap sa ang mga. Kuya, may sorry, huwag ka na ang first city speaker. Kung sa ano na yung nanalipo sa itong patuloy pagto. Kung siya yung kanhi chairman sa street preaching City Cebu. O karon hindi ko siya na assistant chairman. Ako halaga ninyo si Brad Hill Galio sa masipa pa. Brad Galio wiki atau Master of Ceremony.
O sa tumatawag, si Brad Pastor Jubilul, o si Brad Lulman juga, nanihan juga. Mga isunod, ako'y pinakagaling ako si Brad Hill Dalio. Nga ako ay mapiling kabiyon na ako ay matuod na simbahan ko, matuod na ganyan. Kini matuod na ganyan mga kaisunod ng simbahan. Ang kasalanan na ato mo sa basa ay pampiling dito sa CDG. Ano na yung tinipin na ako dito sa CDG? Huwag ka lang pagkatamo. O ako mo ay isinunan niya na pagkatamo sa mga kayukan sa Ederbe. Dito na lang nilayon dito. Binubayon. Unya, ang mga pastor tingin dito na misulti kayo na wala nilayon na makaluwas. Kundi ang muto ay iso. Unya mga iso. Ang ilang gamit nun na bersikulo na ilang gamit nun na ito sila wali, kini Juan 3:16. Naghatag sa Diyos siya buktulan na ang muto mga Diyos na buhay tayo. Wala simbahan ba? Wala ilang pasupak, wala simbahan na nakulas. Wala nga ilang pumayat usa ka pastor sa Budakin si Brad G. Taga ang iyang Dalio Pimino living word. Ibanin siya o dahil Dalio. Ang iyang Dalio living water. Living water. Kung sa Brad si Brad G. Sa pastor mo ay amahan ini. Nanamito na ko siya. Unya, ang iyang gamit doon sa pangatake nga ato sa publiko nga Pinihuan ito si Sais, hingon niya, huwag ka hingon niya, ako ang danan, si Kristo, ako ang kamaturan, huwag ka ito sa mga hambit, huwag ikanako, pasibahan yan, pasibahan ka Diyos. Muli mga pangatake na sa lahat ng gagawin ko nga, nato sa tao, ano ang gagawin ko? Buto ko kayo naman, ang gagawin ko, kasagaran ibigin. Sa ibig, gusto na sibahan, kasal, gusto sibahan mulai lubu dan sudah mulai bunya mulai aku dia ada TV. Mana misalnya enggak, aku pamit ini banyak batu di sibahan. Nah, aku kita dengan religion, religion semua sa aku ambil dari. Nah, gitu. Which there's your explore the dictionary Wikipedia. What's the meaning of religion? Ang ilang pamaya, religion luas. Religion. Human relations. Relation of human being. Di mana? Ang religion ay pagkikasyon sa Diyos at Muslim. Muna yung meaning sa religion. Muna natin kayo mga nagpino sa meaning sa religion niya. Ulo ang ibig 16. Kung sa kalako, sa tinago sa reliyon, kunya sa nasa Santiago, Puti City, ang puti na reliyon, puti na reliyon, ang puti na reliyon, bato dito kung testimony, bato dito siya ang kapit. Nasama na ito, pagkita sa matuod na simbahan, bigito ko ni Cristo. Dua kali ka pumaki. Una, si Cristo yung nagtutuwa sa simbahan. Kunya, ano na ilan ni Diyos motivado? Hingo niya, ang Diyos magpok kung ubing-riyan. Ubing-riyan na, burunda yun. O, ubing-riyan na, di magmura. Di masakit daw ang sulain. Kunya, ang katumanan na, Mateo 16:18. Una sa bibiyagan, ang bibiyagan na ikapat, na tinulugata, ang dahil ni Diyos pulipor, sa putot mula ang simbahan Katoliko buhay katumanan. Sa Daniel 2:44, ang kakna, ang katumanan ng Mateo 16:18, tumulo ang atong simbahan ng Iglesia. Ano ang Iglesia na gitulog? Sino? Saan ang simbahan ng Iglesia?
Doon meaning sa iglesia may ison. Kasi meaning sa una iglesia. Ang ipili sa inyo mga apostoles. Asa basa Lucas 6:13. Nagpili sa apostoles. Muli unang simbahan. Dito po sa Ginoo. Una, ito mga simbahan, kining building. Una sa dictionary, ato naman ko, dwelling, society or building na simbahan. Lalo sa those communicative insights and Ginoo, kining balaya, ani akong kikago din nga mao ng templo ay simbahan dito sa Ginoo. Kung sa ito, lalo kataw nga ang nagtuturo sa simbahan, Bos Cristo, unya, mapasa na, mapasa na sa mga lasong libro sa limutan, hindi naman. Ang Biblia may so, ano rin inoban, Isaiah 34:16. Ang kabarin mo ang history, encyclopedia, mga libro nga kasalitan sa Isaiah, hindi naman. Nasa Isaiah 41:4 o Kaala 8 pagbuot sa Ginoo nga ang pagbuot sa Diyos nga ang kasaysayan mabasa mo ito pagbuot sa Diyos na adunay kasaysayan mananagin ka kapalibat sumala sa Biblia sumayon kita Biblia nga kining kapitalo natin na pagbuot sa Ginoo ang pagbuot o kasaysayan. Unya dili sa Biblia na ko na CCTV Biblia kanang chronicles may iso siya Biblia kasaysayan natin urdo dos kasaysayan kung na kasaysayan ang simbahan ang kaibutan. Kunya pagpili sa Ginoo sa musik apostoles na ito kini ang iyang simbahan nga ito po, babasa na sa mga lumibus libutan sama sa Iglesia Cristo sa pasubok nila July August 1988 page 6 hingon niya sa pasimula ang Iglesia ni Cristo mga Katoliko klaro kayo mga kapatid religion nga ang Iglesia ni Katoliko Iglesia ni Cristo mga Katoliko sa pasimula una na sa mga libro sa Encyclopedia Britannica atau panahon mga reaksyonan kining ato ang mga encyclopedia kay dokumento man ito na ato kasimahan mabasa na ito diha sa kasaysayan atong masabong mga kaisunan kining yan sa mga ato ang mga libro kay ang gidaan mo ng mga libro kay importante rin natin pasabong dili sa Ginawa mo, the whole book is Biblia. Volume 16, hindi mo dali. Roman Catholic believe that Jesus Christ founded the church to carry for all people to salvation. Si Cristo di mo nagtukod sumala sa libro. Una dali sa Biblia na niyo isa siya pinalikan at masama mo siya na siya tali. Kining encyclopedia international volume 15 page 520 yung dali. The Roman Catholic Church there are two equally valid definition of the Church. Church comparable the two-fold nature of Jesus Christ is founded. Lalo kayo mga bigala mga kapan nga ang natupod sa simbahan ay buhat mo. Ako ibilang si Bata Mampil na ako presidente sa city na Puerto. Manang nagsuon nga, mabasa na ito sumala sa mga history kay Kanunan. Sa book of Sotso, di mo niya read the history of Ansi. Mabasa ka nga, basa sa libro sa kasaysayan o kalawa kayo, mabasa diha nga adunay simbahan nga gituro ni Cristo. O nga kasaysayan sumala diha sa alam otso nga kung kita kayo sa kasaysayan pag-walk sino pananaw sa
Isaiah 41 verse 4. Una, ang kining simbahan na dito ko dito sa ikaduhan nga punto kay kaniya sa ito pagila ito ko di Kristo. Anya kini kinuha ka pumagi kining simbahan na dito ko di Kristo makita diha sa mga timan dunay upat ka timan mga isol. Upat ka timan o sa unang timan o sa o pagkiusa kung ito to unity. Ano na yung palakiusa na akong basa rin na sa Juan 16:11. Balala ako mga diya na ikaw ako nagsalaman. Muna nga kaisod na usara sila na sila ako usara. Muna nga ang Diyos na Bos Kristo na balala ako mga kay si Kristo anak man. Una, bayo sa pagbuo. Na kining Diyos sa doon kining suro sa Diyos sa doon kining mga buwadon. Una kining pagbuo. Na pagbuo na sa Episo 4:5. Na yun nila usa ka paglaon, usa ka lawas, o usa ka espiritu, usa ka Ginoo, usa ka bunyag, o usa ka bautismo. Wala niya nga diya sa simbahan tuloy paniglusa sa unang imahan ng ito po ni Kristo. Kaya kami ang imahan sa ano pagkila sa ito po ni Kristo na paniglusa. Una unity kung paniglusa. Ikaduha ka imahan ini Santos Sumunod. Kay ang tubo ni Kristo Ginoo Santos nasa Diyos sa kami na konsiderasyon na ang Diyos labaw sa mga sa Diyos sa kanilang bugala. Unya sa ulo Pedro 16 kung sige dito pag Santos na po kaya Santos. Una nga ang simbahan na ito ng Kristo kita manikawin na ito Santos sa kayo naman ang Paulo Santos man. Una nga kita upapit sa atong founder na Bimo ng Santos Balay. Unya na sa ulo Pedro 16 nakipili niya ang mga pali o ang mga balaan na nasod o sa kanilian sa mga pali dipili siya sino rin mga kamayso sa ulo Pedro 16 nakipili niya ang mga pali na dipilihan sa mga pali pilihan si Kusis unya Kining nasantos sa mga pali na iso kaya maputuloy santos man sa mga sa episode 5 na maputuloy santos. Muna'y kinatimaan na ang ito kong Kristo Santos Balaan, Roma 8:16. Kung ang gano'n balaan, kung sa kaakasana, mga ison, kung ang sana, ang Ruan Santos, ang Santos, bosap ang mga sana nini. Nasa Roma 11:16. Kung ito katimaan mga ison, ito ang pili o apostolika, o katolika, kung sa may katolika, kung bigaya sa kalibutan na simbahan. Wala yung simbahan na bigaya sa kalibutan, wala ang simbahan katoliko na atong basa niya nga sa Marcos 1:17 na kinibalaya pagkatapos balay alam kumanan alam sa namin natin universal people alam sa namin natin lalo kayo mga isod na ikaw ba siya katoliko sa Grego, Katoliko siya, universal sa English. Una nga, ang simbahan na dito po sa Ginoo, mabasa kayo suwala sa mga Kristo sa Biblia na mga Kristo na Katolika o bigaya sa Timog Kalibutan, Matthew 22:7, 20. Padakaw sa Timog Kalibutan, bunyay sa sigala sa mga alam mo kay Espiritu Santo o tuloy at ang katawan o akong gawan ninyo hangtod padakaw sa kalibutan. Una bitaw Katoliko mga ison, muna sa kuwan basic gimon rin sa Biblia na si sa pagpumulo ng kaya sa mga hindi
Dunia ang hayag, wapon, bulukog sa tibok kalibutan, kung kailan. Lalo kayo mga isuon nga, wala yung simbahan, nga bulukog sa tibok kalibutan, mula ang simbahan, nagkilot sa Kristo. Wala, ikaw kayo mga isuon, ini apostolika. Ikan sa mga apostolika. Nga, ano ba sa diha sa episode 20 nga ang simbahan nga gituko yan gipilon na diha sa apostolis episode 2 versikulo 10 ngayon o 20 episode 20 una nga pagtuko na dito sa simbahan ngayon nga mukilap siya kung kalimutan ang iyang simbahan ng Isun, nagsugod kita sa Jerusalem. Una, ang mga tao, ang muli, ang dalawa kini, nasa Lucas 24:47, na iyang simbahan, nagsugod sa Jerusalem. Una, tagdaman ni San Pablo, tagdaman niya na ang ginriad, iba rin ito sa Ignacio, na mamunga o may bunga. Nasa Mateo 21:43 na ang Diyos ikaw niya ang iyang balay ang iyang pagkaw kay Sol kay atutalo na nasa Mateo 21:43 sa Giyundre Mateo 21:43 O binugan si Jesus sa tuliran mo. Nang gilihan sa Diyos, o ako dikita ninyo. O kaya Diyos daw, mga kayo mga. Ikan sa itong Jerusalem, ang mga Huliyo, huwag mo daw ang mga sige sa Huliyo man, ang mga Huliyo huwag daw sa simbahan. Ngayon, ito mo na nga, yan iinuti nga, yan iriyan, kumigisya, yan inhalat, dito sa Ignacio. Una nga, si San Pablo, ang ginulupad niya, nasa buwag, meditation si Pablo, nagsasaksi ka na ako sa Jerusalem, magasaksi ka na ako nato sa Roma, buwag, meditation si. O, natuman na ako ng Isun. Kaya sa Roma, ulo si Tiruso, gingon niya, nagkaroon na Roma, ditawag sa Pagkasantos, sa Biblia sa Biblia ng gabi, katawan ng bulan, apan sa Biblia na 6:11, mga Isun, doon sa tinulog ng 6:11, bulan nila ang nagluma ditawag sa Pagkasantos, na may Biblia ng 6:11, para kayo na nagkagaluma ditawag sa Pagkasantos. Kaya naman, ang luma, ay ito nga pamawang Babylonia, mawali siya mga pagalo, patag ng luma kaya ito. Una nga, after sila magkakisalibi, una karoon na ang mga pagkano na hino na mga santos. O niya, santos. O ayong pagtuo, bigayat sa tibok kalibutan. Gusto na iso na ang itong Kristo na simbahan, ang pagtuo, bigayat sa tibok kalibutan. Una, wala yung simbahan, bigayat sa tibok kalibutan, wala ang simbahan na kulito. Dunia dalam persimpangan yang wala dulu kailan. Dunia dalam persimpangan ada betul dia tak tahu lama. Mula mai surga lalu tak tahu kayak enggak ang simbahan sino ang simbahan na bisa atau yang betul dalam mana si Kristo ki boleh tunggu ini. Udah atau dua kali rumah. Sa rumah kini saya beribadah si San Pablo itu sa Espanya, nasa Roma, sa Espiritu Agama Bibig. Una nga, ang Roma, ang Espanya kaya ito, dati sinayos kay, ang Espanya kaya ito Muslim na, sumala sa story. Na-cover ang mga Muslim, ang mga Spanish, lato sa Christianity. Una, nakikan sa Espanya, niya din sa Pilipinas si Juan, Majilan, atau 50 nasa Adani Biyakin, mga 16, 15, 21, na mo'y paghimun atau paghimuso sa
simbahan Katoliko diri sa Pilipinas. Kung sa mga igsoon nga, lalo katao nga, ang atong simbahan na si Cristo kayo mo nito po diri. Kung nakikita nga simbahan na dito, nga tao na po diri. Atong na akong simbahan sa Baptist. Anak ko din si John Smith. Natuko din dito si Sinceronine. Kaya yung saksi niyo ba? Kaya hindi mo sa tubig soon na among simbahan iglesia mabasa sa mga Biblia. Muna na yan si mabasa sa Biblia. Kini Baptist, si John Baptist na yan kita. Mo ilang pamilya. Una ini saksi niyo ba? Bigis ang niyo ba? Ilang pasawal na Isaiah 43, 10. Kamu ako mga saksi, saksi niyo ba? Una, Pilihan ulo siko. Sito saksi, why you want to tell me? Bruno yung iglesia, Bruno yung mga nyuba ko. Kaya, ang iyo niya, sito saksi, yan na nyuba, saksi nyuba sito. Nasa ilang Biblia, ito ako. Una kini, Burgos, si Burgos, si Jansi. Dato itigati, si Giuseppe. Una kini iglesia dito na ito ko ni Felix Manalo, July 27, 1914, noong napakasal ni Gilbert. Una kini pagsibahan, tao ng ito ko dyan na. Una, sumala sa Biblia, ang tinupong sa tao, Biblia ng dalabas. Ngayon niya sa Salmo 27, kawa naman ang mga tao, nagtukod ng simbahan. Dari ko ito, yung istorya sa Ginoo nga tawa naman ang inyong simbahan. Kaya naman, tawa mo nagtukod din na ang ginawang daw din na kalabas nasa 1611 Bible, 1611 nasa Jeremiah 14:11. Kung sa kamataw, kung sa katunanan, di ikaw kalabas. Ako katao kayo mga isun na ang simbahan na ito dito ko sa hindi na malos. Na pero lang ang Diyos sa Pilipino. Ano na Pilipino? Nasa mga siguro Pilipino. At ako yun, asaka sa tao sa Pino. Una ka tao, hindi ko ba wala niya na? Asaka kaluwa sa tao sa Pino. Wala ka mga limit ko ba nasa buhat siguro Pilipino. Ano may soon na ang simbahan na ito sino 1 Corintios, babasa ba niya? Babasa niyo. Hindi ka pulit na. 1 Corintios. Muna yung sa kapatid na biyalo na ito, babasa ba sa Biblia ba? 1 Corintios. Babasa ng kapatid. Gusto na yung Biblia. Mga gano'n ni Biblia, 1611. Nabili siya. Kaya, babasa naman ang Biblia may suot lang. Biblia na kini. Ito ang isa o isang kini kuwan. Kini ikaw isa o authorized person. Di-authorized na siya na ino naman. Di ko ba muna siya buhay rin Bible. Ilang ipipiyahan. Silipin. Ang ipipiyahan na lang ito na Biblia mo na silipin mo lang. Una lang dito sa Biblia na pinapasok niya. Ang iba sa Leviticus 11:7, ibig sa pagod, 1 Holy Corintios, ang timpor sino, mabasa yun, mga isor. Kita kwenta. Muna na, ang simbahan na, ang Biblia na, original yun lang, lakin buka tao, ini, wala mo na standard, patuho, lakin yung Biblia, sisiripin, authorized person na siya, lakin yung Biblia ikamin, Puli kasi siya, kailangan mo yung ikapin Biblia na isang pizza nga bibaga nga kasi hindi Biblia kapis terus ang iyan na siya apil ini siya sinimay kita Biblia transisyon mga ison mula na ginawa ito na sa mga natuki na Biblia kung kaya tima betul kesimbangan religion Minggunin naik sordo, berapa banyak rilis yang berbeda, maka nasa Rosari di sini berdua bertulis. Anjus selagi bentuk milion di sini, usah dilihat, buat tahu Bible. Jadi kalau kita ini Biblia na
Maububad sa mga WhatsApp groups ng mga siniwa. Diyos hari di sini. Banyo ng bilis. Ang Diyos sa langit. Ito ko ng biliyon. Hindi man ka rin so. Papasa kayo. Una nga. Kaya, Biblia ka na. Ibang subago ng Biblia. Wala kayo kung susubat. Di ba ba? Muna niya nga. Lalo kayo, utang na o simbahan. Tinutol yung sino. Una na sa Bibugata. Isaya, Isaya Uno. Simbahan Katoliko. Ang mausyon kung simbahan Katoliko. Kaya iba niya ang utos na kuduwa, usa kasunggan. Beri, baka ba simbahan Katoliko? Kung nasa naman sa Biblia. Pwede ka. Sa ako, dapat pwede. Naman kayo, Biblia natin Bugata. Basa sa Isaya 61. Ibasa niya. Mausyon kung simbahan Katoliko. Wala na ako na diba? Yung ibig sila nakabasa sa Biblia. Naya Biblia lang bugata ako ngayon this week of Biblia. Na ayahan ng Biblia susugat na rodya sa buwan at maligo. Una may soul na inala kita mga libatido ng mga Biblia ng Biblia. Kaya naman, sinibati, pinapunta sa pasahon, ibabasa nila, pinapa na nila, Iglesia ni Cristo. Kung saan ako i-pamit. Ibati mo ito sa Opor Gabon. Sa kanya-tuno. Berhil, babasa ba sa Biblia? Si Cristo betul na Diyos, di ka po ito. Babasa na ko ba kami, ibilis ko sa may abolition. Pili ko. Nagoy Biblia, may isi Bible. Babasa nito, Christ was truly God. Pili na. Igbasa. Babasa ng versikulo. Episode 6, babasa ng iso. Kung sa iso, kinala na, kito mga nabatido, dati mga Biblia na ito. Bapak yung berbeda, apa pinagulong ni Brad Kisbel di tahu deh saya tunggu satu orang api ni ba. Nya terus mga iso kasala ko ketua na ko iba kasala ko sa ako personally muna na ako mga kauban sa preaching wala ko kila di ba muna na ako ay Bible na bada mo kinagawa ko na iba rin ko ba di ito ko ako ngayon na puro bulan-bulan ini memang susunan meja tapi nak aku apa itu berbeda kalau enggak putih dibagai itu pulang mai sore kita kalau nggak inahan enggak aku baru besok dia putus pamit udah selamat baru gua main ke dia tuh tidak. Ya, selamat pagi kayo from former city board of Siwa. Selamat sa lima ko sa Road Church Makudays. Nama kasulan ni hanya sigur daw ya may sa palit ng dunay na kulitan niyang mata. Dan ako lang yung nagkakanyo ang speaker may sa City Cebu President na pangalan nyo Baday Brother Adam Amber Doon sa masibang kaka Selamat datang. Ayo bisa naik sudah. Asal apa ini? Apa? Not the speaker, but kalau bisa nama atau supposed atau na speaker baru dire, kalau naik kuliah no, niya atau bulipan ang atong speaker mo leksyon apa sa dili pa tubuti ko no pagbebaw nga pero pag ginabasa ano pa ito mo kung ang leksyon niya pero pala open ang mensahe gikan sa GLP participate no na volunteers na supposedly balik ang pohon so niya tumikan kay adulay ALS PLS ALS kita eskwela sa kwan ng alternative learning alam sa itong mga eskwela ito
gusto mo speaker mga kaigsunan, niya, nindot ko na kay ma-elevate mo ka. Kung magpasal ka, no? Kung na, ma-elevate ka, magpasal ka. Like for example, first year na ka, nabigsan ka, mukha ka, speaker ka na, nabigsan ka, magpasal ka, so ma-elevate ka, ikan sa imong ka, first year high school, dito sa fourth year high school, no? Pwede na ako nalimaw sa kanila. So, naay, kuhan na magpapagtapos sila. So, wala ko, yan yung mga GMP na mga vloggers, di sa lang maka-ato, no? Di sa lang tumot kayo paghukot, gumigan sa mga sa mga schedule sa ALS. So, ayaw na sagot mo tanong. Brother Crispin, Buti ko sa pagpamil ng Iksunan. Kalabot sa Sagad yun, iwali sa mga Iksunan, no? Na mga born again. That according to them, salvation is so easy. Just believe Christ, accept Him as your personal Lord and Savior. Kanang ibato na mga Iksunan, safety na ka sa inyong kalat. Nindot. Badata nindot. If you just believe Christ, accept Him as your personal Lord and Savior, that's it. You're saved. O bato pa diya sa unang Juan, versículo 13, once saved, you are always saved. Pinasa sa Juan, versículo 29, nga wala yung uha pa nag-away gikan sa kamot sa imo. At pa dili ka mahimo mga kaigsoon, luwas ka, no? Wala sa mga pastor na akong kinabot ng kaigsoon matot kaniya, naitititis sa badalada, luwas na ko. Ano ang brother? Ano ang pastor? Tuwan kay igawas ako sa pagkakatuliko, ako nagidawas si Kristo, akong manuluwas, o Kristo Lord, hallelujah, luwas na ko. Suka na 9600 ko. Hindi kayo. No? So, mayo tayo kinunta. But as you that is their declaration. That is the declaration. Mayo ka, wala na, mayo ka, hindi ang babagyan ng mga kaisunan. Because that is also the rights. Para sa inyo, tuloy ko, ano mga rights? Hindi mo nga ako, at tuloy ko pa doon sa tuloy ko. Hindi ako mga rights. Sila, padung sila sa langit, kita lang na, wala ka debate na mga kaisunan. Lawan, tagaan ito o lamdan, giga, danan, in order to open, no, the mind of person. Kay, kita ka naman kaisunan because of these two greatest gifts given by God to us, the gift of free will and intellect. Muna, natext-text ka na pagkatagan na hindi ako sa inyo sa pagkakawa. Kunya, ilan mo na, nataptar yun siya. Close yun mo na, yan already say. Because of the fact that it is written in the Bible. Kinsa ka tumutawag ka na ako. Tutuo ka na ako. Luwas ka. Ano kayo na-asmit ka. Nasa Efeso Kapitulo 2, versículo 8 9. Yan, ino sa pakon. Nawa sa Biblia. Ato may mga kaigsunan mo ang maghatag para sa mga pagtulungan, kailangan ko sa lang pagtulungan. So, kinailangan rugiya mga kaigsunan because after all, there is but one church founded by our Lord Jesus Christ. It's not that kanya sa itong first speaker, brother Hell, no? O kinig mo ang sumahanan mga kaigsunan sa atong Ginoong Kristo, it is this church that our Lord Jesus Christ, na ito po ninyo ang simbahan ng kaigsunan, this church, iyang himo na depository of truth, depository sa mga ulan.
Nagong natin kwarta ng teksunan. Imo rin ibutang sa alkansiya. Kanya, paras kong dyan siya aking simana, ng balita. Kanya mo ito, may ito important na tigo sa alkansiya, imo ito 4,000 ng teksunan, kasulog sa balay, sa bahay. Naabo, ang tanan. Luka pa, pangihan. Alkansiya. Kapag ito na depository o money, na safety ka, no? Huwag ka ng bangkong na external depository of our money. The church is the depository of truth. Why kailangan ka dealing with external? Because according to our Lord Jesus Christ in Luke 10:16, or no, according to St. Paul in 1 Timothy chapter 3, verse 15, that the church of our Lord Jesus Christ is the pillar and the foundation of truth. Sa pagkiling maong simahan ng igsunan, lagi nila ang kamaturan na di anak ng mga patulunan, lagi na kalabot sa faith and moral na naagin ng isok siya. That is why lingon nato Ginoong Kristo diha sa Evangelyo sa Lucas Kapitulo 10 versikulo 16. Mato pa niya ang naminaw anak ko. He who listens to me, listens to the Father. He who listens to church, he who listens to church, listens to me, and listens also to the Father who sent me. Na ang naminaw sa kaninyo sa iglesia, naminaw ka na ako, o kaya naminaw sa tumahan ng pagkakita. Opposite of that, wala naminaw sa simbahan, wala natin paminaw sa Kristo. Isang pagkakila na may yung Lord, I love you, Lord, I praise you, Lord, I you. But you are not listening to church. Neither you listen our Lord Jesus Christ. That is the effect ng next one. Isa sa kapita mo yung Lord, yara yung tuo yung Ginoo. Yara yung musali kanin mo yung kapag ka musali sa simbahan ng tekso ng neither musali ka ng Jesus Christ. No. Yan naman. Because of this declaration sa atong Kristo. Ang dili maminaw ka ninyo, ang wala maminaw ka ninyo, o sa maminaw ka na. Klaro ba na kayo mga leksunan, no? Sa mga Evangelyo sa Lucas 10:16. Muna na tagaan ng pagtagaan kining na gislutan natin mga leksunan. Kaya lang kanila, lumas lang sila. Kailangan mo ng declaration ng teksunan. Pero tinuod bang luwas ang teksunan? Maghinay na niya. Kaya kini nato emosyon, kini nato pagaling mahona ng teksunan. Kung luto ba nila, no? Kunya wakto, diktaminaw sa mga pagtulunan na naabilis, itisok siya sa bahan ng teksunan. Posible, dato kaya posible mga teksunan. Kung mo na nitabo, kung kita sa balang teksunatan, yes. Nasa balang kasulatan, check. Na ang mutuko sa Ginoo, maluwas. Kaya in fact, diya sa Ibrahim Kapitulo 11, versikulo 6, ang mulay pagtuko, nagto sa Diyos, hindi mo kayo pagkaya. Sa pa, importante pagtuko. Pero period na mga mga kaisunan, mga maghinay na, mga Biblia, mga kaisunan, there are more than 33,000 verses in the Bible. Kanya, putol na sa ako, diyan na natulog na mga versikulo. Hindi na ito. Kaya naman, tumawag ka rin, tanang ka kasuot sa Biblia, mga kaisunan na doon ay koneksyon. Hindi mahimo nga, nasa Biblia, pinilagay ko. Ito, amigo nga pa. Awan na sa bangko mga kaisunan, manager sa bangko. Inutot niya sa Evangelyo ni San Juan, kapitulo 14, versikulo 6. Brother Adam, wala yung nilai sa ganito, Biblia! Kaya may Biblia, wala dikit mo sa'yo. Kaya sa dikit sa inyo wala. Mga sa dikit, no? Sabi ka na sa ating Ginoong Kristo, siya mo ang dalan, ang kamarulan ng Diyo. Ang masalay kita simbahan, ang masalay kita ng nalihot-lihit. This is what I know. Because God said, Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. Nga, salay kayo sa akin, laro ng Ginoo ni Kristo. Ito ko sa, tama, di ko na sa Biblia mga kaisunan, si Kristo ang dalan. Yan, ano nga ito mga, parang bisa ko ganito nga, si Kristo ang dalan niya, at tulad pa rin.
Pero magpuloy, no? Mag-usap ito mag-iksunan. Kung sa ito na, magbago ko na sa pagtulungan ini at kung sa ito, kaya nga pala, tinuro kita mo, kailangan sa Biblia. Mo, kakuha nila, yamuyan mo rin ang mag-iksunan. Because it is really a Bible. Naman yun. Ibasa naman, buwan ka po si Sais. Si Kristo ang bilay mo talaga. Si Kristo ang bilay ka makulat. Si Kristo ang bilay ka makulat. Sa magbuwan, dapat 50%. Hindi mo na sa pari mo kayong natin. Lagi naman na ito. There is but one church founded in Lord Jesus Christ. Di mahimong duha, di mahimong tulog. Karon may more than 45,000 Christian denominations throughout the world. Kung kining-tanan mag-igsunan sa ikas Biblia. Kining-tanan nagsalita sa Biblia. Nangila pagtulunan, basa isulan, sulatan in fact, mamaya, ibasa ka mga kaigsunan. Nanaaman nila sa Biblia, Efeso 2, 8, to, portal, duwas na. Kung may tingot sa kay, sa kabalilo. Iso yung manilo. Mana na, at ito tamalinaw sa simbahan. Tungkol niya pagtulunan sa simbahan, mag-igsunan, katimok na yun. Kumplito sa Galos. Nana ang Biblia, na ang tradisyon, kung na ang magisteryo yung nag-iksunan. Kini may nag-aingon ng nag-iksunan na kumplito sa Galos ang pagtulunan sa simbahan. Ilang pagtulunan, yes, nasa Biblia ang mag-iksunan, pero gamay mikil, di na matubag. Mga na ining simbahan, dito mo sa ating Yesus Cristo mag-iksunan sa actually, ang declaration is an Peter, ni St. Paul, that this church is the pillar, the foundation. No? So sa itong declaration ni St. Paul sa 1 Timothy chapter 3 verse 15. Kung sa may pag-ingon ayan ang mga kaigsunan na luwas na, wala kinahanglan may mga na giskutan sa Efeso 2, 8-9. Nilo di kabasa sa Nilo. Waman ka sa Jis. Artikel Nilo. Which is correct. Kaya kinigilin yan mga kaigsunan. Isang Pablo, ang pinagila niya ako, di man nahin mong mabot akong si Jis na din ito. Nga, ihimo kita sa Ginoo. Ano magbuhat kita kung maalim mo ka? Sa ito ka mag-iksunan ka na, pag-ingon nga, luwas na, wala kinahanglan kung ba yung buhat. Dili, 100%, dili kumplito. Nga naman mag-iksunan, tulad kayo na, asa na lang ang iksunan. Wala ni, laos sa basa. Kaya buhat kita na maayon sa Diyos, pero magbuhat kita, mo na maayon kita. Sa ito ka mag-iksunan, dito Diyos sa itong simbahan, faith and good works, hindi ko buhat. Hindi, mayroong mag-iksunan, hindi ko sarang, faith lang. Kunya, atong likalita ni good works, kaya naamas mo lang sulatan. Subala diya sa mga kapitulo 14, versículo 6, sa Efeso kapitulo 2, versículo 9. Mana mag-iksunan, lagyan kayo sipyat ng mga katoliko sa nini, no? Ibalin, daning, pero nagtuo ko mag-iksunan, katong nibalin na nadaning mag-iksunan, hindi ba na yung percent nga kung silang explanation, gumikan ko sa tingali sa kuha niya na tunay na dawa. Kaya ako hinabit dito sa buong mag-iksunan, kauban na ito na pagyan, ang ato mag-iksunan yung mga nasa gawas sa kunito, nasa laikundong mag-iksunan. Kung pila mo, kapag pila mo buong pamilya diyan sa inyong hanggang kalimatay, siyempre isang kulima mo, amahan, inahan, natulog ang anak, 5 kilo. Yan, basta tampo mo sila may gustan. Kunya, hindi lang 5 kilo bugas ng kaisunan. Naisunan pa, inilog sa mga kaisunan kanya. Grabe kayo nila pag-price, no? Sa mga sakop sa simbahan ng kalisunan. Ugad na, limapit. Pero hindi ka alam sa Ginoo mga kaisunan, dito limapit, balik ko mga kaisunan. In fact, mga pastor ko,
Di ba naman yun? Nga natulog ko ay ang alam sa Ginoo mga leksyon din mahimo na matago. Ang alam sa Ginoo din mahimo matago. Mo na diha sa wala ang sulatan ng mga igsunan. Kung ato pabinawan ato sipahan base sa wala ang sulatan. Dili lamang ang pagtuo kundi inubaran sa mga igsunan. Nga naman tungod kay Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 sa mga Isaiah sa mga igsunan. Ingon nga atong labas patay ni hawa sa espiritu mausap ang atong pagtuo. Patay ni hawa sa atong mayo himata. In fact, ang pagtuo mga igsunan mahigpit ka na dumigan sa buhat. Asa basa, Santiago, ang tingin si Francisco eh. 2:22 na ang pagtuo sa mahigpit dumigan sa buhat. Atong pagtuo mahigpit ilagay sa itong buhat. Mula na yung mga kaigsunan, diya sa wala ang sulatan, iklaro ni San Pablo, diya sa unang Korinto kapitulo 13, versikulo 2. Kanta ba sa Tusimbahan? Bisan pa maangkon mo ang kanang buhay. Bisan pa maangkon mo ang kalibutan. Huwag kay gumang pagkabatiyon sa imong duhan. Huwag kay gumang, huwag kay kapuslan. Sa mga igsunan, grabe ang pag-diskut ni San Pablo dito. Nga, bisan pag-adunan tayo pagtuho, ang makasugo sa bukid, layat sa dagat, kunya malayat ng bukid mga igsunan, hindi nila. Sa Pablo nasulit niya, unang Korinto kapitulo 13, versikulo 1 hanggang 13 mga igsunan. Dili na ang puro na sa Pablo. Bisan pag-adunan tayo pagtuho, pagkasugo sa bukid, layat sa dagat, layat ng bukid mga igsunan, hindi nila pagtuho. Unang Korinto kapitulo 13, versikulo 1 hanggang 13. Kaya sa inyo sa Pablo, akan kumuha kay mayong buhat, o kumuha kay kung mali sa kasing-kasing, kumuha kay kusan. Puro sa Pablo mga igsunan. Kumuha kay kusan. Sa laban, hindi kayo pagtuong mga igsunan, kaya pwede kang kasugo sa bukid. Kita ka naman. Malabuan ko na itong pagtuha. Di, ganit ang kayo nga, utahan, sama kayo sa gawas, sinalo, sinalo, hindi ka pagtuong mga igsunan. Pero makayo ka na, hindi ka isutin sa lampot. Bukid yun, mayabungan sa dagat mga igsunan. Pero siya makapin sa Pablo, bisa sa kanya, paduna kay pagtuong yung anak, sama niya anak. Paano, huwag kay kuma, huwag kay kusana. Ulo na ni San Pablo mga igsunan. Kung siya buti pa sa kong San Pablo mga igsunan, Gracias, pero 5 versículos anos. Yang tinuod ay kapagtuo, mao katulad ng buhat, tinaagi sa gugma. O sa tama pa panatigsunan, gawas na ang title. Gawas na title. Introduction. Ayun sa unang drama. Gawas na title. Introduction ng tigsunan na ako, kapit at moment. Kaya naman ako. Ang dami sa tayo, Chico sa drama. Gawas na yung tigsunan nga, kapit at tapos. Mga ini na sebelah kung sa inyo mga kaigsunan ang tinuod nga pagtuo mao katong gabuhat tinaagi sa kaya bago pagkatapos San Pablo mga kaigsunan diha sa Roma kapitulo 2 versículo 6 Roma 2 6 o sa Piladelfia kapitulo 12 kapitulo 20 versículo 12 Bukman kita sa Ginoo, sumala kayo sa puang ingatan di mga sa tuloy. Sa mga kaigsunan, dili ka human sa Ginoo, sumala sa puang. Kaya lagi, tao magkasugo sa dagat, magkasugo sa puang ng kaigsunan, layat sa dagat, dili mo na pagtuho. Pero kung huwag kayo kung huwag kayo kusanan. Hindi hinahanglan ang maayong buka. Hinahanglan mga kaigsunan, kung
iba't basa ng Pilipinas Kristo diya sa Panginoon sa Juan 14, versikulo 15, mao ka na binunda o mao ka na timaan ng Pagsunan. Yun ay huwag makita sa Ginoo. Pinaagi sa ako mga Suma, sa Gingon, diya sa Panginoon sa Mateo, Kapitulo 7, versikulo 21, 23. Dili ka na Ginoo, Ginoo. Makasuot sa hingalitan sa kundi kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa ating mga anak. O kini pagtuman mga kaigsunan, basically, nagbuhat ka natin. Nabre pagtuman mga buhat. Mara nga, ang pagtulong ng sibahan ko dito mga kaigsunan, kalabot din sa tukang kining kaluwasan ng kaigsunan. Mawag na faith and good works. Kung ang dagko ng masanto sa simbahan ng kaigsunan, adunay kanhiay sila ng mga history sa kanisa sa balik. Hindi man ito dito sila na makutan ng mga tao. Katulad si San Agustina. Pigan pa siya na naa siya sa dakong pagkasala ng kaigsunan. Iyan kong mamahan. Puro sa mga kasasal. Kapag saway hulong na pangalyupo sa inahan ni San Agustin, abot pa mga 20 ka tubig mga kaigsunan, idungo ka rin sa iyo ang mga pangalyupo na pagkato. So, kung pagtuko ni Santa Monica. Santa Monica ang tinano. Wala siya magpapalala. Kung bibuli mo bilang, ikaw din ka pakuha sa mga anak, pagpapagpag ng anak niya, ikaw po siya, ang kulibana, pagkuha po sila. Kanya, wala gigigimok na pagsakripisyo sa mga galingon mga kaigsunan, paghago, pagbuhat, sumala sa iyong gituhat, wala na. Kapag gumikan sa iya, kay Malo. Gumikan sa pagkoko mga kaigsunan, kunya, diapilan sa iyahang mga maayong buhay mga kaigsunan. Sama ni Mother Teresa. Yan ito sa Mother Teresa mga kaigsunan, sa iya pagkamaestra, Galilean yung pagkamaestra, o gumikan sa pagkoko mga kaigsunan, at ko sa Ginoo, matagtawa makita niya, labinas ng kamus sa mga saniton, iya makita ang naong Kristo. Iyago ba sa inyo na alingin na nagkatong gusto ka sa inyo, iya is amuma. Yang dalpon dito sa hospital na kaigsunan, yun sa sigmat. Kailangan pag-uuhan, gitawag ka na kung kininitaan. Real yun ba? Iyaw may trabaho. Iyaw may na mantala ka sa kasaysayan ni Mother Teresa. In fact, sa buhay supa si Mother Teresa, mag-iksyon na itawag sa daan o the missing sin. Nga naman, turun kinakita niya sa iyong binuhatan ang iyang pagtuo. Mawala man siya magtuo mag-iksyon na nato ni Kristo, nakita ang iyang pagtuo ni Kristo, pinali sa iyang binuhatan. Kaya natin, medyo space na mag-iksyon ng born again. Sige na panaway sa ito nito mag-iksyon na niya, sige po yung naluwas. Botong, ang may pumunta na pastor. Kay luwas sa mga din, kaya makahilusun na, yung silibutan. Nagkawalan lang na silibutan. So makahiyo ko kita sa lahat. Giga na rin from the process mouth. Giga na rin sa iba pa mga kaigsunan, lumag siya. Magkasama pa kayo na matalis kalibutan. You just imagine. But you are declaring yourself that you are already saved. Yung magkasama ka. Roma Capital Size ng Siglo 23, ang bayad sa sala ay panatain. Hindi ko luwasan. Sa iyo babaragikan na makasama ka. Kaya makasama ka, hindi mo ka sa langit. Hindi naman kung ikaw sa ikaw rin. O base sa salaan, isulatan, ang bayad sa sala, hindi ko luwasan. Kamatayin. For the which is sin is the
Roma 6:23. Mana mag-igsunan na, kaya magpatuluan na sa itong mag-igsunan. Kung ato katao, dili ito matulong sa atong simbahan, kung ito mag-igsunan ng patuluan, dali rin kita kayo. Napila rin ang mga porsinto. May hapon sa kamot mag-igsunan ng porsinto ay nagpulikuhan ng ito. May nabubuhan nga, na sila declaration na sila ay prinsipyo sa nagpulikon. Nga, natawa kong katoliko, mamatay kong katoliko. Hindi na mga igsunan. Pero makakugong ba na sa inyong paghawa sa simbahan ng katoliko, gumigan sa pagkulang sa kebaro? Kaya nga itong sulingan dito sa kilala ng mga igsunan, mga declaration, brother Adam, hindi ko kayo ako. Ingon mato niya, ako katoliko silado, ang bilig katoliko silado. Kaya Domingo mga igsunan, hindi dito ordinary mo simba. Ang iyang pagsimba, hindi anak yung sumalit, hindi isa yung sabat, ibayag yung konsikri mga igsunan. Hila api kanina, ban kanina, hila kanina. What ito siya? Kaya, puti ka ba niya mga igsunan? Praise the Lord, hallelujah. I love you, Lord, praise you, Lord, naputi, yung wala-wala yung mga igsunan, hindi kayo tulog. Bukyan declaration, katoliko sila. Meaning dito siya, hindi siya matatong. Pero na mas maraming sumatan. Kung sa mga yung sumatan, Usyas. Kapitulo 4, versikulo 6. Daghan na nalaglag sa akong katawhan, gumikan sa kakulang sa tiba. Kulang sa tiba. Ang iyong prinsipyo na tawag ang katoliko, matay ang katoliko, that is only your principle, but you did not know how the foundation, the message of our church. Kapilitan patutay sa Usyas ng igsunan. Nga naman, kung kagikan sa simbahan siya ba siya, isabayan lang siya silingan ng korte. Kamu mga katoliko, bakit mo sa impirno? Nga naman, nagsimba mo sa Diyos. Ha? Nagsimba mo sa Diyos yun? Nakakibigay sa inyo, ha? Ayaw, tanitin, timanin. Exodus 5, 13, 4. Yang di mana anak Exodus pagkabot ito sa alam bahay, ayaw pagpulit ko mga nakapas. Ang mga katoliko kahit hindi nalaman, gusto kayo nga na kasing-kasing. Gusto kayo di ba? Pati mo siya ito. Ibuta sa inyo noon ang mga Exodus, wala ka po kong nangilingon na katoliko sila. Kaya pagkasunod Domingo, praise the Lord, hallelujah. Dito na spikas, kapilya. Dahil sa ibahan ng Exodus. Salamat Pino, nakita na sa mga praise the Lord, hallelujah. Luwas na po. Usap na versikulo mga igsunan. More than 33,000 verses in the Bible. Usap na ka Biblia, pukas. Usap na ka versikulo, pukas yan. Nakapagong ba? Nito lagi kayo. Katawa ko na ito. Matay ang ito. Maraming na. Pero tinahan ka mag-igsunan, kita. Ano? Ang foundation sa pagkakito, importante yan. I repeat, the foundation of our being a Catholic is very important. Kung kining mga pagkasyon, mga igsunan, mga respect sa atong kebalo, dito na. In fact, hindi ganda na. Kailangan na na-save din yung mga igsunan, pero hindi. Hindi. Na-save din nga. Pero tingin kayo, isa kasi evaluation kung paano mga igsunan. Pero sa yung pira sa line mo nga nag-aangkat 10,000 di ba? Iwan kasi pero. Hindi niya ako tinutulong mga igsunan. Isa pa. Mara na dili prinsipyo or dili kinanihan inatok nga klaro na yun tayo atong pagkatuliko kung kulang na sa ibalo mo. Kung mo ka na ikawat mo ka na tinabuhi sa mga martyrs. Bisa pag-ilawag sa tirong ng igsunan.
Marong sila sa mga pupunan ilang dawa. Di ka sa simbahan. Malipay sila. Ituwa o Leon, ituwa o mga pabaktil sila mag-iksunan, sunubog sila, pukla sila. Hindi ko pupulo. Di. Tungkol kay ilang nagkatunan. Nadiya sa kamatayon sa pagsunod sa atong Ginoong Kristo, labi na diya sa pagtulungan sa atong Ginoong Kristo na kamatayon niya. Automatic. Ang kalat sa maong martir, automatic. Di maging pagkatuloy. That is the teaching of the church. Wala kinahanglan na diyan kung nagkakuha ko sa imong pagkuha sa katoliko mo sa imong pagkuha. Automatic na. Di na kapagitaan dito nga. Kung sa ginagawa na yung ano Mga mga iksunan nga patulungan sa susibahan, kalabaw din kaluwas sa mga iksunan, inalang kumplito sa kada sa ato. Hilig ang kakutog diha sa ato ang pagtungko mga iksunan ang importante kinipagkuha ng kabuhat. Tapos ang panahon mga iksunan, kinipagkuha, di na kutog na ako naman kung 40 anyos, 50 anyos, Lord, na pinagpamiling na ako na pinabuhi. Ano na kung pag-verify na kung kaya bigyan na mga kisala na naman. Ang pag-ihatag ng grasya sa Ginoo ang perseverance. Persevere. Ano sa akin ko na persevere ng kisala? Matthew 24:17. Ha? Matthew 24:17. Matthew 24:17. Ang mga pinadaya ka ito ng Jesus. Ha? Yes. Malah na ini na ito kasi di mga persona. Di naman takutob, no? Di naman takutob sa ang samtang ayaw kaglawa sa mga persona. Nahon tayo ka. Tapi lang nahon mga persona na oras nagdudumala, no? Ay panahon, kaya ka naman sa hindi nga panahon na galing sa trials. Panahon na galing sa mga sufferings. Lagi na sa persecutions mga nagsunan. Mulugat. Mulugat. Saan mulugat? Mulugat. Wah, kailangan. Barwa ako, matandog sa iyang ito. Barugalan yung kaya di ba? Nalikod diha sa tuwang pagtuong katoliko mga isa. Ay, kining mga pagtuha, di naman itika na gikat ni siya. Pinaagi sa ato pagpalitan sa lumibaw as pagtulungan sa iyo. Di matayang ng bitsong yung dagat na makiksunod ikaw, kayo mo mga mapawalin, ang dagat na kayo niya, bahala ka magpapor, basta ka nagdagat mo na. So, maglang na sinubok ka, mismo kitong to. Dahil na, wala na, sa sikulo na, siya sulti. Ano na gino? Work out. Lihok out. Lihok. Kaya, diyan sa paglihok, abangan ikaw. Lihok work out your salvation with fear and family. Dato kung makiksulan, balitor, na it is part and parcel. Diya sa tuwang pagtuon, diya sa tuwang pagkatuloy ko makiksulan ng pupunta. Part yun ang makiksulan. As Catholic Catholic Church, we have also to evangelize. We have also to share our blood. Not only to our brothers and sisters in the Catholic Church, but also without the church. And then to the atheists, non-believers. Klaro naman ito sa simbahan ng Katoliko, makiksunan nga hindi na ang ato pagsangyaw alam sa tanang katawahan. Dili lang kanato din nagtusap sa tagagawas o nagto na sa tanan. Loko, even to the atheists. Just imagine. Even to those who are non-believers. Just imagine makiksunan. So, mali nga, kining patulong na, no? Kaya kung pag-inom nila makiksunan nga, praise the Lord, hallelujah, luwas mo yung makiksunan, that is the dedication. No? Ilaharap na makiksunan. Pero ang balaking kasulatan, San Pablo, klaro kayo, ninin, San Pablo makiksunan.
Ya, sa 2 Korinto, Kapitulo 10, versikulo 18, mga kaigsunan, itaw sa Pablo. Nga, dili kita, no? May matay-dahil sa pagkagaling, praise the Lord, hallelujah, luwas ang Pinoha, salamat kayo. Kita na nagdahil niya mga kaigsunan. Pero sa isukin, sa Pablo, mas versikulo 12, at sa nagdahil. 2 Korinto 10, 12. Hoy, mga pagmukha mo. Kali dito na, magwala ikaw ang magpapura sa inyo rin, magdayday sa inyo rin, pasang dito, hindi mo magdayday. Dili kayo may kontak. Ikaw ay magdayday sa inyo rin. Mo nga nitabo, mga kaigsunan sorry, no? But with due respect sa akong mga kaigsunan mga born again. Other Christian denominations. Kaya dili naman ang born again. Halos tanang mga kaigsunan, diprendahin yung mga pundo. Kini ilang drogan. In fact, mau ka nag-declaration sila ng Father, ilang Papa. Kisang ilang Papa sa mga Protestante. Kaya mo ako. Si Martin Luther. Sa kaparang Katoliko, ikawas ka Katoliko mga kaigsunan. Kung ang iyang barugan, okay. Ang barugan sa nagkalain, mas mga sikta ko. In fact, yan yung sa iyong barugan mga kaigsunan. Ang kanang libro ni Jaime, kanang libro ni Santiago, St. James, o saka sayo na libro. In fact, yan ang gusto na langkaton mga kaigsunan at pagipugnan sa iyong mga kauban ng mga kaigsunan. Kasi sayang mga kaigsunan. Nga naman, dili sa makakun sa pagkununan nini na sa libro ni Santiago mga kaigsunan. Hindi ko dahil pagkasultin sa Santiago, imong basahon, imong tunan mga kaigsunan, hindi ka na kayo, no? Ni mga deklarasyon ni St. James. Hindi mo pagtunan, no? Hindi mo pagtuo sa tao. Dili, kini, ayaw mo na di mo subanan mga kaigsunan alam sa pagdalawasan. Kinahanglan kayo ang maayaw nila. So, hindi mo makakayon si Martin Luther din mga libro ni Santiago mga kaigsunan. Alam nga niya, katulaman kayo ang pagtuo. Kaya sa pagtuo, siguro, luwasan. Balik ko mga kaigsunan, that is not the teachings of the church. So we have to apply the teachings of the church to the Bible. Claro, ya saudara ng mga kaigsunan na dahil sito, supaya mo pagkunin na Santiago Kapitulo 2, versikulo 22. Kaya magpahigpit sa pagtuo, maulit na mayo. Therefore, kailangan na pagturunan, bisa diya, no? Magkatap diya sa social media, katap diya sa mga corners diya sa kulon, mga kaigsunan, nagkatap graduality nila sa mga born again. Just believe Christ, accept Him as your personal Lord and Savior, mapantay ka niya. Lagi, balikon, it is not the teachings of the church. Ang pinaagi lamang sa pagtuo, luwas ka mga kaigsunan. Contrary to the teachings of our many non-Catholic brethren na hindi lang patulunan basic kumamay sa balang kasulatan, but is contrary to the teachings of the church. Kaya balik ko mga kaigsunan, simbahan na ito ko sa ato ng Kristo. Matod pasada, kung kasi saya, ang tawag ko sa Bible History for Everyone, page 1256. The only church, no? The Roman Catholic Church is the only church may katagan po authority, kagahuman sa pagsangyaw kalapot sa palaan sa pagsangyaw kalapot sa kaluwasan ng Panginoon. In fact, yan sa Salmos Kapitulo 132, versikulo 16, dito sa kinsa mo sangyaw mga Panginoon kalapot sa kaluwasan, ingon ang Diyos mga kay pasangyaw ko sa akong mga pare, dili pastor. Kay pasangyaw ko sa akong mga pare na ako ang kaluwasan. Sa tupad, with regards to this, to salvation ng kaigsunan, ang simbahan ito pinaagi sa mga pare, walang sangyaw. Dili sa kinsa mga kaigsunan.
dili ang gilain ng mga iba. Dili mo sila. Kaya kausa ka mahalin dito yung butana. O niya, nakakasagawa sa simbahan niya, magiging instrumento alang sa pagkawasan, may picturan, iligro kayo, no? Atong kalag na ibisunta, may punta na ito sa gingarihan sa Ginoo. Listen na tayo, mga kaisunan. So, wala naman, no? Opposite niya naman, mga kaisunan. Okay, so, na naman natin ipaabot, mga kaisunan, no? Kanya, dili tamlanan, ato tayo may hatag ang kagayunan sa ating ipaabot, ang mahal sa itinawan, Brother Sok Fernandez. Selamat dia berada. Dan saya kita tahu na yang berkenaan dengan sana sekolah mungkin sibuk. At berbahasa Manila. Dan biasa diambil dia mengajar main mga virtues berbuat. Beda umum solusi negara akan berusaha. Jadi asa Google Dos decisive. Yun ini kailangan ang mga saserdote, ang mga ministro ni Yahweh sa pinataliwatan, sa lagianan, sa templo o sa harapan o ipinagod kanila. Pagwasa ay katawag o Yahweh. Kaya itugyan ang imong mga manunod na pagkakahali. Kailangan ang mga saserdote na parit na ministro sa Diyos. So, para dahil ministro sa Diyos. Pero di ka pasana ang pastor ministro sa Diyos. Hindi ko masa. Pero bakit mo kasi pasan na parit ministro sa Diyos. Pero we say, what conception and Muslim Gingon? This is a truth and fact to be aware as lead people Catholic Church. Even if the book would say erroneous teaching, you can agree with them without sin. Even individual bishops will preach teachings which are not acceptable to the Word of God. You are not committing sin when you disagree with them. Kung atong papisan pa sa Papa, basta matutulong ang pinasek sa iyo, huwag ka sa kung huwag ka uyon kanina. Pero siguro ka sa tinawag ka sa iyo pa, dito sa iyo, para prosesan ko pa. Kaya diya sa masa, bibilit siya, may Papa, nagagawin natin suki sa Papa. Na sa Papa, nag-asawa, babae, lalaki. Kung kaya ito na rin natin, kaya panalangin mo ko sa akong inahanap. Mamahal, magtulog ko sa kira tayo, nain. Gaksa ko ninyo. Kung magkako sa inahanap, kumahan, udupok ko nain, udupok ko tayo. Panalangin ako ninyo. Nalangin na, paghinapot, ng tuloy ko natin. So, even individual bishops or community teachings which are contrary to the Word of God and even to the Word of Christ, it is not sin to disagree with them. Pero siguro natin tinawag ito sa isip ito magkutong sa tayo. So, isang sa ito, basta natutulog sa'yo. Diyan sa basa ng Pilisa, nagkakita ng sumpong na ako, nagkakita siguro ito si Pope Francis. Pero magkakaroon pa rin, nagkakaroon mo magdadala, ito ba ato sa grupo sa Brazilian, yan ito sa Pinisa ng Papa sa Africano,
Yeah, you will participate. Kunya nagdato sila o usa ka imahe. Tunay nga ito, mga aksyon. Kaya, ang resulta ng kulita na sa papa, dito o na-refuse. Kagalawan ko sa mga pagkano. Yan nilang ipadagan ito sa Brazil na daghan ako ipakita ng mga kaipagunan ng mga milagro. Katong garawan sa doon na sila yung basta ha? Wala na. So, are we sure enough that the Pope accepted them or accepted the doctrine of erroneous idol o woman considered it as goddess? Kung kaya sa ito pa, kailangan sa ito ako na ano na ito, diplomacy. Doon ay batasan mga diplomacy ko sa pag-tuos ng Picano, tanaw sa Picano. Nagkaya sila ang nilang larawan na mawamagpaksan, na nadungog dito, nagtimog dito ng milagro. Pero ako sa paglalong, tinurong ng milagro, tinurong mo. Wala na, the Pope was really branded a kind of someone witnessed the Pope that he accepted that Mama Pasha, because of the strange activities happened in Brazil through that image, and they reported that she is someone supernatural. Kaya hindi tayo ng Pope na kasutihan na Papa ni Lord. O ito kasi, ito na, wala ito ng Papa. Ganto niya sa Assisi. Sa katapit sa Italia. Ito naman ito po kayong mosque. Simbahan ng mosque. Yang mga aniversaryo sila. Bilang dapat si Popyan sila. Kung saan ito sila. Popyan sila. Yan po si Popyan. Yan po Espiritu. Ang nagkapukir ba kaya ang kurang nila sa misa at yung isa wala na kasi kahit o prayer o the Bible, Catholic Bible, which is really true against the Quran, nag-iisa ang sa Papa. So, na mo sunod susumana sa mga dito katoliko na sa Papa, very big, dapat o Islam, kaya wala na ipakita o simpatiya sa Islamism. Tawag yan sa kita mo. Kung yan po, sa Papa, hindi sa ito na baghinan na religion, tulwagan sa diplomatic appearance, respect to the ones who invited him. Ngayon mo sa na hindi siya mo dawat siya, pero ngayon mo sa dawat siya. Kaya bisa sa pagkos sa ariyo po, sa lugar na anak niya na yung ariyo ng buwali, simple interpret things. And he did discussion with them. Pero ako sa pagkos na nadaan sa mga tao sa lalang binungan dito sa ariyo. Dito. Wala ka pantay ta, ang bumugtong kayo sa atake sa mga Catholics, hindi si Pope Francis at sa Papa kami. Kaya nagkakagitan, mga libot na i-dubag pa sa mga religion. Kaya subot na sa Papa, sa subot sa mga pare, pagkasal sa mga lalaki, pagkasal sa mga babae. Dili ko na dito, sino ba ang tanong mo sa gusto kung si Papa mo? Dili ba? Kanya, ang sasang pag-iskutan ka ng pinakatako. Kaya mga katulad ito sa St. Francis, naman, only Jesus saves. Si Cristo rin ang ginawa. Si Cristo rin ang ginawa. Ako, sa mga lang yan, ako ka. Ang tanang mga relihiyo, dili nakalawas. Only Christ saves.
Tanang mga sinubuan, pilit ng Panginoon. Huwag mo yung nagilong na reliyon na maktis, reliyon na katorko, reliyon na sinabista, reliyon na sa siniwa. May magawas. Meron sa Patuloso, sa buwan Patuloso. Nawalain na nalang ng lahat at puso langit ang magawas. Ang nalang iso. Nawalain na lang ng lahat sa langit ang magawas. Ang nalang iso. When we are in possession and put into the gist of the truth that now no one can save us, but only Jesus Christ. So therefore that is tantamount na we have to submit to them because this is found in the Bible where ingat ang dapat sa akin ng Lord ang nanalisos. Ano ang dapat? Ano ang dapat? Sa Torah, ano yung nasa Torah? Pero sila kawasan ang mga santos ng Lord. Roma 11, sa ibong sa Roma 11. Ngayon sa pagbabasa na lang, kung magkaisunan sa Lord, mahagin sa kong mga pagkikulong kanila, araw magbuhas ko sila. Mahagin sila sa kong pagkikulong kanila, araw siya magawas sa akong pagkikulong kanila. Sa babasa, Roma 11. So, mahagin sila sa kong pagkikulong kanila, araw magbuhas ko kanila. So, sa Roma 11, ito si San Pablo Galo. Sa may lahat, sa mga huyang at uugat sa mga huyang. Sa mga talampulan ng mga tao at uugat kanila, araw magluwas ko ang kanila. Puno ko rin ito. Araw maluwas ko ang kanila. So, simple, really cared. Nga sa sarito, ito mga tutuyan na sinalipas sa klimat, ito mga datos sa klimat, dalang doon tuwa siya. He's in God. These words coming from the Holy Spirit. Magkatuhok ko yan. Maluwas ko kung ano. Kung sa Pablo, makakakaka siya ang dalawa. Kung mo rin tuloy dito. Yan kita. As members of the church, kita, as members of the church, Diyos ang Pablo, ang Ginoo ay tinawag na ito. Sa Iglesia, ito po niya. Nagkaroon mo kahayag para sa mga hitin. You are the light to the Gentile people or the not know yet Christ. Kamu ang kahayag. So, kamu ang karuwasan sa kinatubian sila. Then you bring salvation to the ends of the world. Roma, Abuha, 3:5. Kahayag sa mga hintil, karuwasan sa kinatubian sila. Kung sa church, kasi mahal. In what way? How? You as a layman, I as a layman. How do we, in one way or another, receive other people? Pero sa naman doon dito, ano kita? Pero God will use us as instruments. Gamitin nila ang instrumentos pagbuwas ng tayo. So, what kasi ang magaganda? Nga naman nga si Saulo Monahulcos, itong Berter, napunta, niya, kuyo na sa Simon, magiging tuda, kaya niyang tuda. Yan isuko si Jesus na Ananias. Ananias ito anak si Saulo. So, sa balay ni Simon. O pagawa siya. Na ako, isuko kaniya sa mga. Ay, wala. Walang yung pagdungan ni Ananias yung kapot. Nagkakakat ng mga hindis. Mata. Kaya, kurti niya yung pala. Ikas kamitin ka. Grabe kamitin. Ngitin pa sa pitra. Ngitin pa sa langit mo yung tumo ng pagdungan. Kaya ka. Kurti niya yung sarap. Luhod siya. Pagdayag sa Diyos. Isang salot yung Diyos. Yung isuko ko sino ang gabi ko kanya.
sa pagsangya sa iyang may balita. Pagsulod na yung lapit sa kalimutan. Kami mong makabot. Kung mapaybaw, kung sa gatako, kung sa Diyos, kanakang makasisa. Kung ang Timoteo, sa Timoteo 3:4, ang Diyos lang ito, yun sa buot, kanunin sa kakalang mga kasasala ng impyerno. And I know, in Jesus Cristo, hindi ko sa impyerno, makikita ko sa ito. Tugpa sa impyerno. Ibig ko na, isa mo yung buwan sa impyerno ang Diyos. Hindi mo yung impyerno ang Diyos. Ako rin atong sala ang naging impyerno. Yan, ganda ng naglugas na yan. Hindi kayo na dilaap. Datang kayo sa Kristiyan, dili ikatatin sa kainit sa kayo sa impyerno dito sa impyerno. Ganahan ka na. Ganahan mo kayo. Miss Universe ng babae. Takil kong dito ko na yung mga kayo. Bukan ka na. Bakit na mo? No. Yun na siya. Sa kalang pinsyoso, hindi ikaw tao kagiyasin na ang Diyos. Hindi ikaw tao meron kung kalit ko ako yung hukuman kanya sa Diyos. Kuya wala. Ha? Ya kenapa kata aku pulang? Jadi untuk mau manusia, untuk kepada kesadaran, dalam sisi kita. Soalnya memang untuk kita. Bisa ibu ketemu sinawan baik, kalau ibu nak mendorong dengan itu bilang kami. Lalu proses kebiasaan dia proses. That's all. Now, how can you really dare to challenge God to give me fight? Yes, to be my business, misdeliver. Hindi mo ikatan nila. Ang galing na sila ka-liyaw sa niya. Liyaw na niya. Kaya nakatulong ng galing sa niya. Sakit. Hindi ko sa okay lang kung sino mo. Hindi sa dapit ng Pino. Hindi sa dapit. Ikaw ako pa dito sa Stanmore. Bumibisili ako sa ospital. Kalis na yung medikasyon. Yung mga grupo. Nakita na ako sa mga ito. Pagkakaliwa. Sus, pagkiko na ako. Para. Sipa ako kayo. Nagpugang dito, kaya naman. At siya naman ko sa pagkitsura. So, hindi na po ako. Jangan mana, jangan kau sebenarnya pun mana-mana. Kau ini dia pun apa itu tahu? Kau sebenarnya tu mana dia kau aku yang bersama dia. Betul. Dia pun mana kau? Dia usia nak berita, usia nak bersekolah, usia nak cukup. Bagal. Iksan sekali pak. Bagal. Wow. Betul. Kira nak. Kiri dia macam. Maka kita yang sasnya minum lebih baik. Aku dah tu. Ada umur khusus kita. Orang nak minum itu kita bukan sesuatu yang kita kamu tersudah sorgo kami Tuhan bunga itu. Pero dari bisa ke naras lagi akan so digunakan. Ya bukan dokter. Bukan apa kita langsung membeli mesin yang kiri-kiri. Apa itu? Opsi kedua beliau sendiri. Ya tu. Pero kami ini bukan kami mengira dokter. Ela sorgo lah so. Sekarang kami menunggu. Say you are the free of death.
Distrito. Distrito sa mga tayo. Players po ang takin o tubang ka. Ito gusto ka. Kapakapali. Ay, nito. Ako di ka doktor. Pasupok ako sa karang doktor ako yung doktor. Borderline. Isang kong sa mga borderline. Di ko high blood, di ko low blood. Pero, nasa borderline, bigas sa high blood. Sige, di ko niya kayo. Punta ako ng bigay mo na tumakay yung hindi ako ka. Betul, tadi anak itu bimbing siap, ini berbagi. Anak-anak itu sudah ada beli, sudah beli, kiri-kiri. Dari betul sudah ini sih, enggak betul. Mesti bukan. Itu betul. Nanti balita ya. Balita kok, saya enggak tahu. Sudah kita sudah ini untuk dia suara itu ini ikut garis keras just seconds di satu momen sebelum itu untuk terus yang bisa sekarang dicukup. Namun aku yang mengatakan itu terus kemudian kita tidak senang terus kemudian. Pero meron doon ka lang yung ito. Dito mo rin. Yan ang yung ako sa dato ng Pilipinas. Kaya ngayon ko kita na seminars doon tayo dito sa 16th story. So dito ako siguro. Kita harus memulai dulu Philippines table. Saya tidak ada menurut seperti bahas baik. Season orang Spanyol, bapak orang Spanyol. Zalman yang itu dia sus. Oh, sudah begitu tentang tadi Pilipinas sa kami na locus seperti ang pumili sa Tagalog pa. Yung pumili kaya sila servisyo ng so okay tadi ya. Naman. Kita itu apa yang jadi karena berbagi ini. Datang apa ya? Sa orang yang pun sesuatu itu terus disisai sedikit. So, mana ada video kayak gitu. Iya, boleh kan? Reposan. Diingat pada sebab dosa Roma 11. 14. Saya berkata. Diingat dia besar sa 1:22. Saya berkata. What kind of a hint in the Bible spoken by himself? How did he say people? Ingat man magdalawa siya sa Panginoon. Dalawa Elia, sa Ginoo sa Panginoon. Sa ito, meron po. Uno, sa Roma 1:16 na kung what ay ang lahong sa Diyos alang sa kawasan sa maong tayo. The good news is the power to save souls. So may good news. Ang good news mo na pinatapos sa ito. Ang good news mo kung gusto mo. Ang good news mo bisa mo sa kadang-kadang sa lahat. Kasi ang good news mo, ang good news o yung good news, doon na pinatapos. Last video, Ono, verse 4, Muslim, chapter 1, verse 8. Ayaw rin natin. Do not believe. Ayaw lang.
Ayaw sa gusto. Saan ba? Magkabibaro ko. Ito sa kung magkabibaro. Ang tapos ko sa lang ng tapos na kayo. Lain yung tuog na ko. Nagkabibaro din ko. Ibus ka na. Isawa ko. Kisi-kisi ka na. Patayo naman. Pero actually, hindi mo yung process na. Tungkol sa tungkol defense ka. Free kayo, kaya nakatulas na kayo sa salamat ka. Free kayo, abay ang sa galing kayo. Ngayon, doon na kayo devotion sa San Miguel Gagan. Kasi siya kayo, Diyos ko! Mula dito na ginawa ko, kasi nga, ginawa. When I don't do not close your eyes, I will go to bed. Then, Lord, Ginamos. Bugo ko kayo. Salabi mo, kalibutan na ng mga. Wala ko ba rin? Ako, ang lahat ng mga. Bugo kayo. Ulit ko siya. So, please, give me a chance to open my eyes no matter what. Alive person. Kasi ito yung ito dito. Pero huwag kayo isa, nakahiruso na kayo, dyan mo yung isa, tuman ka sa sugot, yung buwan mayo, iyong ka, hindi ang ito yung ito. Ako ka na gusto yan. Gimana ko kusari, ngayon namin yung pag-ibusyon na, so, supportatory. Sa kumara ko, kanang naluto na ko kayo, lola na ko kayo. Mapariti na kong buhay kayo. Yapir na po ka. Then ako ulit pumunta ng our father, and Mary. Iyon gusto ko. Dali at ito ko. Buta na ako na inahanap na. Di pa nalamin ko kasi. Kaya hindi ko get na ako katang katang. Kaya na ito syukin na. Kaya ito yung syukin ng kaso. Nakastan na ito. Berdos kita seperti dua, juga bahasa aku juga. Dia mau kita apa? Mau kita pensa, orang berbaris. Kita ketemu kan? Sebab mesti kita tu, bukan orang sekat. Saudara, mana tu kita masih? Itu sih. Karena bisa terjadi kalau di tulis salah tidak sama Indonesia why inferno ang inferno di atas kalibutan why inferno ang inferno di atas kalibutan ang itu bukan lagi kesebutan siya itu tidak pero también begitu itu jadi tuh kalau kau bersemangat ini dari kau menjauh dari kau biasa diumumkan dan berkata terbaik ini kau so begitu good news. Ya sometimes isa pang busog kaya nakasira siya pumunta. Specific. So many souls were touched by you, by us, when you preach the word of God, gathering the grace of God in ourselves. Namin terasa ourselves, hindi tayo. Ang pananaw na malinaw, talagang kasasarap. Ginoon, pinapunta namin. Ito kaming panayon. So, give me a chance. Give me weeks, days, that I have been asked to repent my sins. Di ba po, usas mo na gift of the Holy Spirit na fortitude. So, sabi yung isa na fortitude. Kaya issue ko kami. Uyong na. Kaya issue na rin. Tubok ka. Kapag ang tao, nangyari yung sasabi yung courage.
the fortitude. Na kayo nagkakong problema. Nung ka, di mo si Yahweh. Wala kayo nagkong problema sa mga kinabuhi. Handa ka ako. Ako'y sulpa na na. Isaiah 56 yung dito. Kung na kayo buka kayo kaya sa kasuliran sa mga kinabuhi. Handa ka ako. Ako'y sulpa na na. Salmo 56 yung dito. Yung naging ako sa mga. Relax na lang. Handa ka rin. Pasal ko dito mo ako problema. At God relax. Ang yun ang peace. Ang yun ang solution. Because God is omnipotent. Ang sulit sa iyo na rin. Sa iyo na rin. Okay? Gusto nyo kayo brother? Selamat kayo. Sa atin brother. Siyempre kayo kayo. At magkalaga, tuwon, dari. So, magkala sa ako sa City Jail. Sige ko ako sa police. No, City Jail ako sa police. Ito pala. Kapinsi ko. Ang mga kinesi ko na. Ang nalang ko na. Kaya ko sa female door. Pero hindi na. Hindi mo tata. Ang napulat ng pagkakutan. Hello. Hindi ka na matas ng isa. So, salamat kayo. Kaya sa mga kung direkunay, sila ito mga isuwa dari ano, kasi Kelly, kasi Putas, Dan Putas, dan sinaga kasi Steve, ano sa Steve, buwan pa, berada, kanan, pinatulungan ka niya sa si Jim Quayle Busa, o mga kinsunan, karena niya po na. Nagkabasag ko sa kapasid sa kanang bispo pa, susisunod kayo. Yun siya dito siyang pakiyang manang sparkling vision. Yun siya. Bisa mo siya kadaghan sa tao ng sulti kung kailangan ang ibig sulti. Sa iyo, tinutinood. Right to the plan. Mas mayo pasok siya katinukod, bisa kung saray ni sulti, may mga. Kaya, akong nalugan na natin yung tayo ng sulti. Ako ni George Magay. Na siya 50,000 pagkayawa ng musulti o tinuod, magpupiling din ang tinuod. Siya yawa ang sulti. Bisa 20 ang angin musulti sa iyo. Kaya sa iyo, tapos sa angin 20 ka po, sa iyo kaya siya. Itas ng pagkakusti. Ay ito dati po, ay lupod yun ang mga dato. So dagang musulti, habitan na sulti, buwak ini, udili ko tinuod. Di ay tinuod din sa sarili ng musulti, hindi ko na hindi. Atau pada susi suruh. Beliau menunjukkan segala cuma Espiritu Santo. Kita harus lagi itu lebaran selamat hidup ya. Beliau kami segala sesuatu oleh pada kami tugas untuk bisa imun halat dalam di am dari momen katakan berlaku. Pagkalala at kami ng Diyos, para Panginoon. Pangalirin ang hinaan ng Panginoon, karoon ng sila. Sa tuwid ng Panginoon. Amen. Kalat